Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Macondo. Taong 1995, Lupi, Camarines Sur. Itong mga panahong ito, kasalukuyang pastor itong si Macondo. Ilang taon na rin siyang naghahayag ng mga salita ng Diyos, kung kaya't hindi niya maipagkakaila ang dami na rin ng taong naniniwala sa kanya. Hindi ko nababanggitin kung anong relihiyon ang kinakaaniban niya. Ito'y para siyempre, hindi tayo magkaroon ng pagkakabahabahagi ng paniniwala. Basta ang masasabi ko, naniniwala itong si Macondo, hindi Diyos si Kristo, ni nagkatawang tao. Yon ang paniniwalang kanyang pinaninindigan na halos usigi na siya ng mga katulad niyang pastor na nasa kabilang pananampalataya. Gayunpaman, kahit dumaan na ng ilang debate itong si Macondo, hindi pa rin siya tumatalima sa kanyang pananampalataya. May mga pagkatalo man siyang nararanasan pero nagsisilbi lang yung panggatong upang mas lalong makahikayat ng mga taong sasampalataya sa kanyang paniniwala. Dahil sa mahilig maglakbay itong si Macondo, kung saan saang lugar na siya noon nakarating para mapalaganap ang mga salita ng Diyos. Nang marating na niya ang bayan ng Lupi, doon siya tumigil pansamantala sa kadahilan ng marami-rami ang taong naninirahan sa lugar na yon. Bagaman may iilan na sila doong kapatid, hindi yun sapat para magtatag sila ng isang sekta sa lugar. Upang maisakatuparan ang nais ng kanilang relihiyon, nagdesisyon itong si Macondo na maglibot-libot para makalikom ng mga bagong miyembro. Sa halos humigit 3 buwan niya doong pananatili, doon niya napagtanto na hindi madaling makuha ang pananampalataya ng mga taong naroon. Bukod kasi sa mga purong Katoliko ito, may mga paniniwala rin yung labis na tinututulan ni Macondo. Dahil dito, hindi niya maipagkakailang marami ang nagkakaroon ng galit sa kanya. May mga punto ring pinapaalis na siya sa lugar pero pinili niyang manatili. Akala ni Macondo, sapat na ang kanyang pananampalataya para iligtas siya sa tiyak na kapahamakan, pero nagkamali siya. Isang hapon, habang gumagawa sila ng kanilang hapunan, dumating ang 2 mensahero nilang inutusan. Paglapit nito sa kanila, agad naman itong ipinagbigay alam ang tungkol sa detalyeng nakalap nito sa kanilang paglalakbay. Ayon sa 2, merong 4 na pamilyang hangad na sumali sa relihiyon nila, subalit hindi madaling puntahan ng mga tahanan nito. Bukod kasi sa malayo yun sa baryo, napakasukal din ang iyong daraanan bago mo marating ang lugar na tinitirhan ng mga ito. Matapos naman yung marinig ni Macondo, pansamantala muna niyang itinigil ang kanyang ginagawa habang sumasagot sa 2 mensahero ng, "Wala yung problema. Kahit saan man silang lupalop, pupuntahan natin sila dahil hangad nating sila'y maligtas. Bukas na bukas samahan niyo kami patungo sa bahay ng ating mga kapatid." Dahil sa kanyang sinabi, tumangulang naman ang 2 mensahero pagpapakita ng kanilang pagsang-ayon. Makalipas pa ang ilang minuto, muling bumalik si Macondo sa kanyang ginagawa para ipagpatuloy ito. Sa paglalim ng gabi, wala silang ibang ginawa kundi ihanda ang mga gamit na kanilang dadalhin. Kinabukasan, hindi pa man sumasapit ang bukang liwayway, kasalukuyan na nilang binabagtas ang daan patungo sa lugar na yon. Habang sila'y naglalakad, nagkaroon ng usap-usapan sa kanilang grupo. Ibinahagi kasi noon ng mensahero na ang mga pamilyang pupuntahan nila ay kuno-kunong aswang sa lugar na yon. Dagdag pa nito na nakalimot lang siyang ibahagi kay Mando ang tungkol doon noong nagdaang araw dahil sa pagod.
Matapos naman nilang marinig ang tungkol sa sinabi nito, inilahad sa kanila ni Makando na hanggat dala nila ang kanilang paniniwala, walang sino man ang makakasagabal sa kanilang nais mangyari. Ayaw niyo yun, mga kapatid? Hindi lang ordinaryong tao ang mapapabago natin, kundi maging kampo ng mga demonyo. Isa yang patunay na tayo ang nasa totoo. Kapag nadoktranihan na natin ang kanilang pamilya, ikalat niyo ang balitang ito sa ating mga kakilala. Wika ni Makando sa mga kasama niya. Nang marinig naman ng isa sa mga ito ang kanyang sinabi, bigla naman yung napatahimik habang seryosong sumasagot sa kanya ng, "Pero kahit dali natin ang paniniwala ng Panginoon, kailangan pa rin nating mag-ingat. Huwag niyong sanang kakalimutan, hindi sumusunod sa Diyos ang mga nilalang na yan." Dahil sa sinabi nito, mas lalong nakaramdam ng takot ang iba pa nilang mga kasama. Gayunpaman, sa kabila ng lahat ng kanilang pinag-usapan, nanatili pa rin silang nakasunod sa nais mangyari ni Makando. Kapag kasi sumalungat sila sa nais nitong mangyari, maaari silang matiwalag. Makalipas pa ang kalahating oras ng paglalakad, narating na nga nila ang masukal na gubat. Habang binabagtas nila ang looban nito, wala naman silang ibang nakikita kundi ang mga gumagalang hayop sa paligid. Pagtungtong ng 2:00 ng hapon, doon bumungad sa kanila ang isang mumunting baryo sa dulong bahagi nito. Ayon kay Makando, na habang pinagmamasdan niya ang lugar na yon, hindi niya maiwasang magulat sa kadahilanang papaanong nagkaroon ng baryo sa lugar, gayong napakalayo nito sa bayan. Labis din siyang nagtataka sa mga taong naninirahan sa lugar, gawa ng kung titingnan mo ito, para yung may magandang pamumuhay. Ang mga batang naninirahan sa baryo, purong mga mapuputi at para bang hindi man lang nagkakaroon ng galis o anumang sakit sa balat, buhat ng pagiging makinis ng mga ito. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakbay, doon nila nakita ang kagandahan ng baryo. Nalibot na nila yon pero ni isang basurang nakakalat, wala man lang silang nadatnan. Tuwang-tuwa din sila noon sa kadahilanang maaamong tao ang sumalubong sa kanila. Kahit hindi sila nito kakilala, napakainit ng pagtanggap nito sa kanila. Dahil dito, hindi naman gaanong nagduda ang pangkat ni Makando. Bilang paghahanda sa paglalaganap ng pananampalataya kinabukasan, nagpasya siyang makiusap sa isang pamilyang magpapadoktrina sa kanila na kung maaari, doon na muna sila manunuluyan pansamantala. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, hindi naman yun tumutol, gawa ng ayon sa pamilyang yon, napakapalad nilang doon mananatili ang grupo ni Makando. Kinahapunan, nang maisaayos na nila ang kanilang mga gamit, minabuti nilang makipagsalamuha sa mga taong naroon. Habang nagsasaya ang kanilang pangkat, hindi naman niya maiwasang pansinin ng 2 mensaherong kasama nila. Sa estado kasi ng pagmumukha ng mga ito, para yung may mga sakit na nararamdaman sa katawan. Dahil dito, sinubukan niya pa yung lapitan para kausapin pero hindi na yon sumasagot. Nang masipat naman siya ng padre de pamilya ng bahay na tinuluyan nila, dahan-dahan naman siya nitong nilapitan, sabay wika sa kanya ng, "Baka pagod lang ang mga kapatid nating yan, Pastor. Huwag ka mag-alala. Pagpapahingahin na namin sila. Diyan lang ho muna kayo, sapagkat marami pa kaming katanungan sa inyo." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, minarapat niyang ibigay roon ang pagtitiwala para sa kanyang mga kasama. Makalipas lamang ang ilang minuto, nag-umpisa na siyang magbahagi ng kanilang pananampalataya. Halos tuwang-tuwa naman noon itong si Makando sa kadahilan ng lahat ng kanyang sinasabi, animoy walang tumututol.
Imbis na tanungin din siya ng mga ito, pinupuri lang siya nito, indikasyon na sumasang-ayon yon sa mga katagang kanyang sinasabi. Dahil sa mga pangyayari, nagkaroon siya ng pag-asa na makagawa ng sekta sa lugar. Matapos ang kanilang pangangaral, agad namang nagsialisan ang mga taong kanilang inimbitahan. Habang nagliligpit sila ng kanilang mga damit, doon sila nag-usap-usap tungkol sa kanyang nais mangyari. Ayon kay Macando, mapalad ang mga taong naninirahan sa baryong yon sa kadahilanang madali nilang nalasap ang tunay na aral. Naniniwala din siya, magiging madali na para sa kanila ang pagdoktrina kinabukasan, lalo pat wala namang may ibang pananampalataya sa mga taong kanilang inimbitahan. Sa pagpasok nila sa loob, nadatnan nila ang pamilyang yon na naghahanda ng mga pagkain. Pag-upo nila sa harap ng hapagkainan, agad naman sila nitong nilapagan ng sinabawan at iba't ibang klase ng pagkaing kakaiba ang pagluluto. Pagsilay naman dito ng kanyang mga kasama, agad naman silang nagpasalamat sa pagkaing inihanda ng pamilyang tinuluyan nila. Nang akmang dadakot na ng ulam itong si Macando, bahagya naman siyang natigilan nang masipat niya ang ilalim ng sinabawan na merong daliri ng taong nakalubog. Pagsilay niya rito, bumungad ang singsing ng isa sa kanilang mensahero na siya namang labis niyang ikinagulat. Alam niya sa kanyang sarili na may mangyayaring masama kapag sumigaw siya, kung kaya't minabuti na lamang niyang manahimik habang idinadahilan sa pamilya ng tinuluyan nila na wala siyang ganang kumain. Matapos naman yung marinig ng padre de pamilya, ngumisilang naman ito habang nananatiling nakatitig sa kanya. Maya-maya pa, nang marinig niya ang sinabi nito, hindi naman niya maiwasang pangilabutan, gawa ng patagal, nag-iiba ang boses ng lalaking yon. Sayang naman, pastor, yung pagkain kung hindi mo kakainin. Pero di bale, may bukas pa naman. Sa ngayon ang mahalaga, masaya ang ating mga kapatid dahil sa aming inihanda. Wika ng lalaki sa kanya. Nang marinig naman ni Macando ang sinabi nito, tumangulang naman siya habang pilit na pinipigilan ang nararamdaman niyang kaba. Makalipas lamang ang ilang minuto, tapos na ngang kumain ang kanyang mga kasama, maging ang pamilyang tinuluyan nila. Habang naglalakad sila papasok ng kanilang silid, halos hindi na niya mawari kung ano ang nararamdaman ng kanyang sarili. Yung tipong nais niya na noong tumakbo at magpakalayo-layo sa lugar, pero hindi niya yun magawa dahil sa nababahala siya sa kung ano man ang iisipin ng kanyang mga kasama. Nang makapasok na sila sa loob ng silid, kanya-kanya na sila noong nagsitulog. Pagtabi niya sa isang mensahero nilang kanina pang nagpapahinga, pilit naman siyang humanap ng paraan para malimot ang kanyang mga nakita. Sa isip-isip noon ni Macando, pinaglalaroan lamang siya ng kanyang paningin ukol sa mga bagay na kanyang nasilayan. Bago niya ipinikit ang kanyang mga mata, muli siyang humiling ng gabay at proteksyon sa Diyos na pinaniniwalaan niya. Maya-maya pa, dala ng pagod buhat sa paglalakad, hindi na nga niya napansin ang kanyang sarili na siya ay nakatulog na pala. Sa paglalim ng gabi, habang mahimbing siyang natutulog, bigla naman siya noong nagising nang mapansin niya ang kakaibang amoy na bigla na lamang bumalot sa silid. Pagmulat ng kanyang mga mata, unang bumungad sa kanya ay ang kalansay ng mensaherong katabi niya. Dahil sa kanyang nakita, agad naman siya noong napabalikwas kung saan doon niya nasilayan ang lahat ng kanyang mga kasama na pinapatungan ng mga malaaninong nilalang. Dahil dito,
Agad naman niyang pinagtatadyakan ng mga nilalang na yon hanggang sa tuluyan na yung maglaho. Pagramdam ni Makando na nilubayan na sila ng mga ito, agad naman siyang napaluhod para magdasal. Maya-maya pa, pagising ng kanyang mga kasama, lahat ito ay labis na nagtataka. Hindi kasi sila makapaniwala noon ukol sa ginawang pagising sa kanila ni Makando sa kasagsagan ng gabi. Makalipas pa ang ilang minuto, nang magsitayuan na ang mga ito, doon rin ito nakita ang bangkay ng mensaherong kasama nila. Lahat sila halos hindi makapaniwala noon, gawa ng kung titingnan mo ang bangkay na yon, mapagkakamalan mong ilang taon na itong patay. Pastor, ano hong nangyari dyan? Nangingilabot na tanong ng isa niyang kasama. Nang marinig naman ni Makando ang sinabi nito, dali-dali naman niyang tinakpan ng kumot ang bangkay, sabay sagot sa nagtanong sa kanya ng, Hindi ko rin alam. Kanina pagising ko, ganyan na yan. Tama nga ang sinabi niya kanina. Merong hindi ditong nangyayaring maganda. Matapos naman yung marinig ng kanyang mga kapatid sa pananampalataya, nag-umpisa na yung makaramdam ng kilabot sa katawan. Hindi naglaon, nagpasya ang mga ito na sa pagsapit ng umaga, aalis na sila sa baryo. Karamihan din sa kanila, hindi na nakakapag-isip ng matino, buhat sa kilabot na kanilang nararamdaman. Animoy sa puntong yon, ang kanilang matinding pananampalataya sa Diyos bigla na lamang naglaho. Maya-maya pa, nang tinangkanan nilang buksan ang pinto, laking gulat na lamang nila nang may marinig silang boses sa kabilang bahagi nito na nagsasabi ng, Hindi kayo makakaalis dito. Lahat kayo mamamatay. Hindi na kayo makakaalis dito. Sa tono ng pananalita nito, pakiramdam nila Makando, mamamatay na sila sa lugar na yon. Dahil sa mga pangyayari, pilit naman nilang binuksan ang silid hanggang sa hindi naglaon, tumambad sa kanila ang isang nilalang na butot balat, nang gigitata ang katawan sa langis at hubot-hubad. Sa estado nito, masasabi mong hindi talaga yun ordinaryong tao, gawa ng lahat ng parte ng katawan nito, merong kakaiba. Maya-maya pa, bigla naman yung pumasok sa loob ng silid nila, kung saan kahit isa sa kanila, walang nagawa para yon ay pigilan. Makalipas pa ang ilang minuto, sumunod na din ang iba nitong mga kasama habang patuloy na nag-aangil. Pagpalibot ng mga nilalang na yun sa kanila, bigla namang nagpalit anyo ang dalawa sa mga ito, kung saan doon tumumbad sa kanilang mga mata ang wangis ng mensaherong nagbigay sa kanila ng detalye ukol sa baryo. Matapos yan, dahan-dahan naman yung lumapit sa kinaroroonan ni Makando habang nagwiwika dito ng, Napakamasunurin nyo naman, Pastor. Nakakatawang isipin na kayo itong nagpapalaganap ng kagandahang aral ng inyong Diyos. Hindi nyo man lang natunugan ang presensya ng demonyong napapaloob sa katawan ko. Ano sa tingin ninyo? Hahayaan naming mabuhay ang mga kapatid nyong mensahero sa kabila ng kanilang mga nasilayan dito? Dahil sa sinabi ng nilalang, wala namang nagawa si Makando kundi ang manalangin. Pagluhod niya sa harapan nito, taus-puso naman niyang tinawag ang Panginoon, subalit paulit-ulit lamang siyang pinagtatawanan ng nilalang. Maya-maya pa, naramdaman niya ang napakalapot nitong laway sa kanyang bumbunan at kasabay nito ang muling pagwika sa kanya ng nilalang. Hindi ka pakikinggan ng Diyos mo, sapagkat hindi yan totoo. Anong tao si Kristo? Baka nagkatawang tao. Hindi mo ba alam, Pastor? Lahat kami kinakatakutan siya.
Mangilabot ka sana sa maling aral na iyong dinadala. Kung magpapatuloy ka, maraming tao ang susunod sa'yo sa impyerno. Nang muling marinig ni Makando ang sinabi nito, tila bang tuluyan na siyang nawala ng gana para manalangin. Pagmulat ng kanyang mga mata, kitang-kita niya ang pagngisi ng nilalang na yon habang dahan-dahan niyong umaangil. Sa pagtaas ng kaliwang kamay nito, bigla namang sinunggaba ng mga kasama nito ang kanyang mga kapatid. Habang nilalapa yun ng buhay, blankong-blanko naman ang kanyang isipan dahil sa mga nangyari. Yung tipong kahit anong nais niyang tumakas noon, hindi siya pinakikinggan ng kanyang katawan. Makalipas pa ang ilang minuto, lahat ng kanyang mga kapatid sa pananampalataya tuluyan ng binawian ng buhay. Bawat isa sa mga ito, halos hindi mo na mamukaan dahil hayag sa kanilang mga laman ang kanilang mga lasog-lasog na laman loob. Sa pagkakatanda nga noon ni Makando, 2 sa mga ito ang nahati ang mga bungo. Mahirap man yung paniwalaan para sa kanya pero yun talaga ang nakita ng kanyang mga mata. Dahil sa pangyayaring yon, para siyang naging sunod-sunuran ng mga nilalang. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, tumambad sa kanya ang padre de pamilyang kanilang tinuluyan kung saan bakas sa pagmumukha nito ang labis na pagkagigil sa kanya. Ayon sa nilalang, napakaswerte ni Makando gawa ng hindi siya kumain sa niluto ng mga ito. Dagdag pa nito na marami na silang inanyayahan sa kanilang lugar, subalit siya lamang ang bukod tanging hindi nayakap ng tentasyon para kumain ito. Pagkalahad nito ng lalaki sa kanya, inabisuhan siya nitong maghintay sa lugar habang kinakaladkad ng mga anak nito ang mga bangkay ng kanyang kapatid sa pananampalataya. Nang siyang mag-isa na lamang ang natira sa loob, halos inabot pa siya ng ilang oras sa paghihintay hanggang sa dumating ang lalaking merong bitbit na 2 mangkok na may takip. Pag-upo nito sa kanyang harapan, dahan-dahan itong binuksan ng 2 mangkok kung saan doon niya nasilayan ang 2 mais na merong magkaibang kulay. Ang nasa kaliwa nito kulay puting mais, habang ang nasa kanan naman kulay pulang mais na merong mga uod na gumagapang. Matapos naman niya yung masilayan, inilahad sa kanya ng nilalang na ang isa sa mga mais na yon ang magsisilbing susi ng kanyang kalayaan. Subalit kapag napili niya ang salungat nito, wala siyang magagawa kundi harapin ang isang napakasakit na kamatayan. Dagdag pa ng lalaki na kapag napili niya ang magbibigay sa kanya ng kalayaan, bukas na bukas mismo, hindi na niya makikita ang baryo. Nang marinig naman ni Makando ang sinabi ng lalaki, hindi niya maipagkakaila ang nararamdaman niyang takot at kaguluhan ng kanyang isipan. Sa muling pagsilay niya sa padre de pamilya, napangiti lang naman ito habang nagwiwika sa kanya ng, "Tingnan natin kung ililigtas ka ng Diyos mo. Mamili ka na, pastor. Bilis-bilisan mo hanggat hindi pa ako naiinip." Kasabay ng pagwika nito ay ang walang pagdadalawang isip namang paghawak ni Makando sa mais na kulay pula. Dahil sa kanyang ginawa, mumisilang naman ang nilalang na yon na para bang sumang-ayon sa nais nitong mangyari ang kanyang ginawa. Sa takot noon ni Makando, agad naman niyang ipinikit ang kanyang mga mata habang pilit na pinakikiramdaman ang paligid. Bago mawala sa harapan niya ang presensya ng lalaki, naging kabilin-bilina nito sa kanya. Naiwaksi sa kanyang sarili ang aral niyang dinadala. Ayon dito, hindi yun magbubunga ng kabutihan sa kanya, bagkus ay magsisilbi lamang yung dagok at pasanin ng buhay niya. Dagdag pa ng lalaki na huwag siyang mawala ng pag-asang maghanap ng totoo dahil sa pinakadulo, masusumpungan niya ito.
Matapos namang marinig ni Makando ang sinabi ng nilalang, dahan-dahan na niyang nararamdaman ang pagbalot ng kadiliman sa paligid. Hindi naglaon, napansin niya ang kanyang sarili na animoy lumulutang sa ere. Bigo siyang makakita ng bagay-bagay sa lugar na kinaroroonan niya dahil sa dilim na bumabalot dito. Pakiramdam nga noon ni Makando, bulag na siya, gawa ng kahit anong pag-aninag ang gawin niya, wala talaga siyang nakikita. Maya-maya pa, nakaramdam naman siya ng matinding pagkahilo hanggang sa tuluyan ng kumalas sa kanyang sistema ang kanyang sariling wisyo. Pagmulat ng kanyang mga mata, nadatnan niya ang kanyang sarili sa talahiban. Dahil dito, dahan-dahan naman siyang tumayo at nag-umpisa ng maglakad papalayo. Sa halos ilang araw na paglalakbay noon ni Makando, hindi niya mawari kung saang lupalop na siya nakarating. Gayunpaman, labis pa rin siyang nagpapasalamat sa kadahilanang nabigyan siya ng pangalawang pagkakataon para magbagong buhay. Sa halos humigit 1 buwan niyang paglalakad, nakabalik siya sa kanyang lugar na kinagisnan. Doon ay pansamantala siyang nanirahan sa kanyang mga tiyuhin kung saan ibinahagi naman niya sa mga ito ang nakakapangilabot niyang kwento noong nasaksihan niya ang nakakapangilabot na kinatay na mga mensahero. Okay, opinyon ko sa kwento. Medyo nakakakilabot tong karanasan ni Makando, no? O kung tawagin natin Pastor Makando. Pero alam ninyo, hindi ako naniniwala dun sa sinabi ng aswang na hindi siya nililigtas ng Diyos na sinasamba niya. Hindi siya pinapanigan ng Diyos na sinasamba niya. Kasi unang-una, kung wala yung Diyos na sinasamba nito ni Makando, di sana wala tayong ganitong klase ng kwento. Bakit? Kasi siguro maski siya kinatay na ng mga to. 'Di ba? Di ang ending nun, wala tayong ganitong ang kwento. Kaya hindi ko talaga masasabi na totoo yung sinabi ng aswang na yun. Pero, meron ako nakitang butas na bakit nga naman hindi naramdaman ni Makando na merong presensya ng kaliwa yung nagpanggap na isang sa mga kasama niya na mensahero nila, tapos sinabi yung lugar na yun, di ba? Pero hindi nila alam na doon pala kakatayin lahat ng kasama niya. Una, pwedeng pagsubok to ng Diyos sa kanya. Pangalawa, baka yun na talaga yung oras ng mga kasama niya. Pangatlo, sinusubok ng mga aswang na to kung gaano talaga katatag yung paniniwala ni Makando. Pero ang ending, kawawa naman yung mga kasama niyang mensahero. Siya lang yung naligtas. So, dun lang ako medyo na off. Dun lang, kasi ang daming namatay 'Di ba? Tapos isa lang yung nakaligtas. Siya pa, yung pinaka-pinuno, pinaka-pastor kumbaga. Pero overall, medyo masakit sa akin yung kwento. Hindi ako satisfied. Buti sana kung lahat sila nakaligtas. Kaso, yun nga, yung pastor lang. Kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.